6 female personality type. Sino ka dito? Laganap na ang mga lalaki ay inuuri ang kanilang sarili sa paraang katulad sa isang pangkat ng mga hayop. Halimbawa, ang natural na pinuno ng mga lalaking grupo ay walang iba kundi ang alpha male. At ang mga iba pa nitong kasama ay gumaganap sa kanyang nasasakupan. Sa kabila ng ito ay pangkaraniwang paraan sa kalalakihan upang ilarawan ang kanilang katayuan sa lipunan. Ang mga babae rin ay merong personality ng tulad ng sa kalalakihan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa 6 na personalities na ito, mas maiintindihan mo kung bakit ang ilang mga kababaihan ay kumikilos sa paraang ginagawa nila. Ibabahagi ko sa iyo ang 6 na female personality type upang malaman mo kung anong personality type meron ka. Pero bago ang lahat, isang pinagpala at positibong araw sa inyong lahat. Ako si Julieta Yang Orfiano ng Juliet Yang TV. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng video ito. Welcome sa aking video. Narito na ang 6 na female personality type. Una, alpha female. Ang alpha female ay may pagkakatulad sa male alpha na katapat nito. Katulad halimbawa ng pagiging natural na ipinanganak na pinuno at ang pagiging panatag sa sarili. Alam ng alpha female ang kanilang halaga at ipinagmamalaki niya kung sino siya. Mula sa kung papaano siya maglakad at kung ano ang kanyang pag-uugali sa trabaho. Ang kanyang pagkakaroon ng kumpiyansa sa kanyang mga aksyon at emosyon. Ang dahilan kung bakit ang tao ay gustong nasa paligid ng alpha female. Ang kanyang kumpiyansa sa kanyang kakayahan ang nakakatulong sa kanya upang harapin ang mga nakakalitong sitwasyon. Siya ay matatag at may sapat na lakas na malagpasan ang mga mahirap na pagkakataon nang dahil sa kanyang confidence. Sapagkat ang alpha female ay may mataas na self-esteem o mataas ang pagpapahalaga sa kanyang sarili. Ang female alpha ay kaakit-akit sa kanyang kapwa babae at maging sa kalalakihan. Kung anuman ang pinag-iisipan niya, siya ay mananatiling motivated. Ang pagkakaroon ng kumpiyansa ang nagpapahintulot sa isang alpha female na natural na tumaas sa isang mas mataas na posisyon. Ang alpha female ay isang babaeng nakakaalam kung ano ang gusto niya at nagsusumikap upang makilala ito sa karamihan ng tao. Marami sa mga babaeng CEO ay nakikita bilang alpha female sapagkat hindi sila kumukuha ng pag-uutos kahit na kanino. At nakakatulong ito upang ang kanilang kumpanya ay lumago. Ang kanyang relasyon at negosyo ay pinangangasiwaan niya ng kanyang ganap na autoridad. Pangalawa, the beta female. Ang beta female at ang beta male ang pinakamas malamang na mababa ang tingin sa ibabaw ng iba pang klase ng personality. Ito ay nang dahil sa kanilang pagiging masunurin at madalas na natural na sobrang mabait. Ang beta female ay natural na passive, na ang ibig sabihin, hinahayaan nilang mangyari ang mga bagay nang hindi sila kumikilos. Ang pangunahing dahilan kung bakit ang beta female ay passive, sapagkat gusto nilang maiwasan ang hidwaan, lalo na kapag hiniling na magbahagi sila ng kanilang opinyon o kapag nahaharap sila sa isang potensyal na pagtatalo. Pipiliin ang isang beta female na hindi mag-react sa isang sitwasyon at manatiling tahimik. Ang isang beta female ay isang taong hindi bukas at diretso sa kanyang mga kagustuhan sa buhay. Napakadali niyang mabalisa sa mga challenging na mga pangyayari.
Ang isang beta female ay maaaring mag-alala kung siya ba ay naaangkop, at ang kanyang anxiety ay karaniwang isang self-fulfilling prophecy na ang ibig sabihin, ito yung proseso na kung saan ang isang orihinal na maling inaasahan ay hahantong sa sarili nitong kumpirmasyon. Ang kanyang panloob na saloobin ang siyang dahilan na nagdudulot sa kanyang maging mas balisa dahil sa kanyang takot na hindi umangkop o hindi siya sapat na mahusay. Hindi naman lahat ay negatibo ang katangian ng mga beta female, sapagkat ang beta female ay karaniwang itinuturing na isa sa pinakamagiliw na personalidad dahil sinisikap niyang makuha ang kanilang pagtanggap sa kanya sa pamamagitan ng kabutihan at pagiging palakaibigan. Pangatlo, the gamma female. Ang gamma female ay may personalidad na umiikot sa lahat ng tao. Kailangan niyang tiyakin na matutugunan ang kanyang pangangailangan upang maging masaya. Ang kanyang natural na independence o kasarinlan na pinapayagan siyang maging komportable din sa mga kaibigan tulad niya kapag nag-iisa siya. Katulad ng alpha female, ang gamma personality ay alam kung ano ang kanyang halaga. Ngunit hindi niya kinakailangang patunayan ang kanyang sarili sa kahit sino upang maging komportable. Sinisigurado niya na siya ay nasa magandang lugar bago siya mag-commit sa paghahanap ng kaibigan o karelasyon. Ang isang gamma female ay malamang na merong organisadong living space at pamumuhay, magmula sa pag-aayos ng kanyang living area na malinis at organisado hanggang sa pagkakaroon ng consistent na schedule. Ang gamma female ay tiyak na may maayos na pamumuhay. Magmula sa kanyang panlabas na pananaw, ang pamumuhay ng isang gamma female ay umuunlad sa anumang kapaligiran kung saan maaari niyang ayusin at itakda ang mga bagay sa kanyang sariling pamamaraan. Pang-apat, the omega female. Ang isang omega female ay karaniwang nagmumukhang mahiyain at tahimik, ngunit sila rin ay isang taong passionate at matalino. Karamihan sa mga omega female ay tinitingnan na isang introvert. Mas gusto ng isang omega female na manatili sa bahay at pagkatapos ay lalabas upang magkaroon ng mga bagong kakilala. Ang isang omega female ay lumilitaw na tahimik sa umpisa at nagiging mas open kapag nakilala mo itong mabuti. Ang isang omega female ay posibilidad na manatiling tahimik at panatilihin ang kanilang mga sarili sa paligid ng karamihan ng mga tao, kahit mahirap mapansin ang kanilang emosyonal na parte. Ang kanyang ugali na kimkimin ang kanyang saloobin, kaya't mas madali para sa isang omega female na magkaroon ng emotional outburst o sumabog ang kanyang damdamin. Kapag ang isang tao ay sinasarili ang kanyang mga saloobin at mga sama ng loob, o may posibilidad na maging sensitibo at mas higit na madaling magkaroon ng panic attack o kaya naman emotional difficulties kesa sa iba. Kahit na ang omega female ay mukhang maayos naman sa kanyang panlabas at tila may malakas na emosyon. Ang pagiging matalino, ang isang bagay na hinahangaan ng mga tao tungkol sa isang omega female. Ang isang omega female ay malamang na makabuo ng isang matalinong pag-iisip. Panglima, the delta female. Katulad ng omega female, ang delta female ay pinipiling manatili sa bahay sa halip na makisalamuha sa ibang tao. Ito ang madalas na kaso kung bakit ang isang alpha females ay nagiging delta female kapag sila ay nagkakaedad na. Maaaring ito ay dahil sa hindi magandang karanasan na naging dahilan kung mas pinili niyang maging mas introverted. Kapag kasama niya ang mga bagong tao na wala siyang koneksyon dito, malamang na ang delta female ay mananatiling tahimik at hindi nakikihalubilo. Sa loob ng maraming taon, nawala na siya ng ugnayan sa kanyang alpha personality. Nililimitahan niya ang kanyang pakikipag-ugnayan sa lipunan
upang manatiling komportable sa kanyang maliit na grupo ng mga kaibigan. Ang isang bagay na nakakatulong sa buhay ng isang Delta female ay ang kakayahan niyang maging realistic. At dahil dito, ay nagagawa niyang maging grounded na ang ibig sabihin ay matino at makatwiran, practical at patient. Ang realistic nature ng isang Delta female ay maaaring isipin ng iba na siya ay pessimistic. Ang kanyang nakaraang karanasan ang nagpaguho sa kanyang paniniwala na may magandang bagay pa na mangyayari sa kanyang buhay. Ang isang pinakamalaking issue na pinaglalabanan ng isang Delta female ay ang kanyang sariling insecurities. Ang natural na pagiging self-conscious ng isang Delta female ay isa pa rin dahilan kung bakit malabong makisali ito sa anumang social situations. Pang-anim, the Sigma female. Ang isang Sigma female ay nakikibahagi sa maraming pag-uugali at ang intimidating personality ng Alpha female. Subalit ito ay mas malamang na nakakabit sa isang tao kesa sa Alpha female. Kapag ang isang Sigma female ay napalapit sa isang tao na naging kung ano ang kanyang inaasahan, napakahirap para sa isang Sigma female na alisin ang pagkakalapit ng kanyang loob dito. Ang isang Sigma female ay isang babae na kapansin-pansin kapag naglalakad sa isang lugar o nagsasalita at siya ay maaaring lubos na nakakatakot para sa ibang tao. Sa karamihan sa Sigma at Alpha female personalities ay may magkatulad na antas ng tiwala sa sarili. Ang Sigma female ay sigurado kung sino siya at ginagamit niya ang kanyang personality upang makuha niya kung ano ang gusto niya. Ang isang Sigma female ay maaaring mag-demand ng atensyon kapag ang pakiramdam niya ay nasa spotlight siya, habang kaya rin niyang umatras at magmukhang mas approachable kung nababagay sa kanya. Isang mahusay na dahilan na maging kaibigan ang isang Sigma female dahil sila ay hindi kapani-paniwalang loyal at devoted sa mga taong mahal nila. Kapag ang kanilang kaibigan ay may ipapagawa sa kanila o hihingi ng tulong sa kanila, ang Sigma female ay yayakapin ang pagkakataon at mananatili sa paligid upang mag-alok ng kanyang tulong kung kinakailangan. Ang isang Sigma female ay hindi nalilimutan ang mga taong may nagawa sa kanya at lagi itong handang gantihan ang kanilang pabor. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Sana ay nagustuhan mo at meron kang napulot na aral dito. Huwag mong kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa channel ko. Pindutin mo na rin yung bell all button para lagi kang ma-notify kapag may bago akong video. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng video ito. Hanggang sa muli, ako si Julieta Yang Orfiano. See you sa mga susunod ko pang videos.